Magandang araw sa inyong lahat. Ang gagawin natin ngayon ay gagamit tayo ng Google Flights para sa ating mga biyahe. Muna buksan nyo ang Google Chrome sa inyong browser. Then, maximize natin siya. Then, type nyo ngayon guys, Google Flights. Enter. Tapos, hanapin nyo lang guys yung Flights Google. Okay, dito sa left side, makikita nyo kung anong klase ng trip ang pipiliin nyo. Round trip ba siya, one way, or multiple city? Sabihin natin round trip na napili nyo. Yan yung passenger, ilagay nyo lang. Halimbawa, 2 adults, tapos 3 children. Okay? Tapos guys, mamili lang kayo kung anong klase ng plane ticket na pipiliin nyo. Economy ba siya? Economy, business, or first class? So, kung marami kayong pera, dun tayo sa first class. Kung sakto lang, budget meal, ika nga, dun tayo sa economy. Tapos guys, piliin nyo lang, Manila to, saan kayo pupunta? Halimbawa, punta kayo ng Cebu City. Then, lang to. Then guys, piliin nyo lang yung date kung kailan kayo aalis. Double-click nyo lang yan. So, dito pa lang sa dates, guys, makikita nyo na yung available 4-day round trip. So, naka-indicate na dito. Ayan. Then, kung kailan kayo babalik. So, indicate na rin dyan. Kung okay na sa inyo yan, anyway, kung gusto nyo palitan, click nyo lang yung mga dates kung gusto nyo palitan. Halimbawa, May 17 hanggang 23. Just click lang doon sa mismong date. Ayun, no? Okay. Kung gusto nyo balik sa dati, just click set button kung nagkamali kayo. Balik natin sa kanina. Sabihin natin, hanggang 23 kayo. Then, guys, click lang yung done button. And dito, makikita nyo lang yung mga airlines na pwede nyo pagpilian. Cebu Pacific. And Air Asia. Ngayon, sa Cebu Pacific, kung gusto nyo makita yung detalye, 50 to 1020, 1 hour, 30 minutes, Manila to Cebu. So, non-stop siya. Then, naka-indicate dito yung pricing. Okay. Then, makikita nyo dito, pag click nyo itong book na ito, makikita nyo yung location, Manila International Airport, and going to Mactan, Cebu International Airport. Then, ito yung napili nyo, you just click the select flight button. Then, makikita nyo dito yung mga oras ng pag-alis niya. Okay, click nyo lang yung one more flight. Ayan, so naka-indicate siya dito. Ngayon guys, kung bakasyon yung gagawin nyo, meron na rin kayo pwedeng puntahan na hotels. Ito siya. Ayan. So, mamili na lang kayo kung anong gusto nyong hotel. Okay. Then, ano siya? So guys, kung gusto nyo makita yung detalye, bags, ayan. Kung meron kayong hand carry, ilagay nyo lang. Stops, kung meron man. Airlines. So, pwede nyo mamili ng anong airlines. Pipili nyo, Star Alliance, One World, SkyTeam. Ayan yung times, nandiyan na rin. And yung connecting airports. Kung meron mang stopover duration. Okay, more lang guys. Ayan. Okay, so ganun lang siya kadali. Then, try naman natin guys. Let's try to have travel to Manila to, sabihin natin,
Ayaw natin sa Cebu, punta tayo ng ibang bansa naman, halimbawa. Yan lang yung trips, guys. Then search for flights, hotel, and more. Sige tayo. Para mag-reset yung kanina. So, piliin nyo lang, halimbawa, Switzerland. Okay, kung Switzerland na napili nyo, mamili kayo kung saan bansa kayo pupunta. Zurich ba, Geneva, or Basel. Halimbawa sa Zurich tayo, click nyo yan. Click nyo itong button na to. Tapos Zurich Airport. Then, so happy na may COVID ngayon, kaya meron travel restriction. However, meron tayong mga departing flights. So, naka-indicate na rin dito guys yung mga presyo at oras ng alis nyo. And, pinapakita na rin niya kung saan kayo mag-stop over. Okay? And, of course, nandiyan na yung hotel. And, yung mga other countries na pwede nyo pang puntahan. Okay? So, pwede makita yung date grade. Pwede nyo ito yung prices, i-on nyo lang to. Kung may changes man sa pricing, para na aware kayo. Price graph, kung gusto nyo makita yung price. Ayan. 349,000. Then, ayan, connecting airports and of course, nearby airports. Ayan, so, ayan, Zurich, Geneva, Munich, etc. etc. Okay guys, so ayan, gusto nyo mag-explore bago kayo malis, para mapamilyar kayo sa mga places sa Zurich. Puntahan nyo lang itong mga images na to at makikita nyo na yung mga places na pwede nyo puntahan pag nandun kayo sa mismong lugar. So, day plans, ayan. If you only have a day, ito yung pwede nyo puntahan. Ayan. So, indicated yun guys. Okay. So, napakaganda lang yung gamitin. Trips, balik tayo. Where to next? Ayan. Pwede mo create a trip. Create a trip. Ayan. And of course, you're going to add destination. Okay, then save mo lang siya. When you want to go back, click mo lang ito, discard lang, kung ayaw nyo save. And sa buwan, ito na yung pinaka Google Flights natin. Okay, that's it for the day. Thank you and bye-bye.